Japan. Pili na po kayo ng cake. Pili kayo. Ito ay chocolate cake. Ito ay shortcake. Ito ay cheesecake. Ito ay strawberry tart. Ito ay banana crepe. Ito ay mango pudding. Ito ay rare cheese pudding. Ito ay chiffon cake. Ito ay chocolate chiffon cake. Ito ay strawberry tart. Ito ay shoe puff. Ito ay Mickey Mouse chocolate cake. Ito ay parfait. Ito ay Mont Blanc tart. Ito ay Mont Blanc cupcake. Ito ang Mont Blanc cake. Ito ang fruits tart. Ito ay Ano po ang napili nyo? ano napili. Masarap po yan lahat. Masarap lahat. Ito po ay hugis pusong cake. Hugis puso. Gusto nyo po ng donuts at cookies? Gusto nyo. Gusto nyo po ng kape? Kape